pupunta kami ngayon sa Sabano Park. Hindi ko alam kung saan banda yung basta patungo yun. So, parang kasing may carnival doon. Or parang Perya. So, yun. Check out lang namin. And katabi nyo yung McDo Sabano. And malapit na ata siya. Ewan ko kung malapit na siya sa SM Tungko. So, titignan na rin namin. But for now, wala pa akong makeup. May lip tint lang ako. So, mag-ayos muna ako. And, you'll know later kung sinong kasama ko. Bye! Say you're sorry, honey, but you never really show me. And I can leave the party without ever letting you know. Without ever letting you know. Rufus, boy, let me love, boy, what you want. Rufus, boy, let me love, without ever letting you know. Rufus, boy, let me love, boy, what you want. Rufus, boy, let me love, without ever letting you know. Rufus, boy, let me love, boy, what you want. Rufus, boy, let me love, without ever letting you know. Rufus, boy, let me love, boy, what you want. Hi viewers. Wala akong viewers. Hello lang. Ikaw lang. Hello to yourself. Hello. Ikaw lang talaga. Shout out sa sarili ko. Where are we? Ay, sa San Jose del Monte, Bulacan. Ano sa baba? At McDonald's. Ganda ng interior. Actually, exterior. Kasi nasa labas. Pakita mo kay Melvin. Ayun yun. Nasa McDo. Sa baba. Amaze na amaze ako. Oh man, I feel like, wow, it's like I come over, it's like I don't know what to expect. I gotta be honest, I come in, it's like a little like I'm trying to get my bearings, there's cartoons. First time ganito eh. Ito yung caramel. Ito yung caramel. Thank you. Diyan mga kainan. Iha na. Hi! Nakakaya. Look. Saan tayo, babe? Ayoko na. Run, bitch! Run! No!
OA mo naman. Sisiw naman yung mga rides eh. Baby! Ayoko na. Hi! Hawak-hawak siya. Please, don't do this. Wala pa, B. Magpupuno pa. Ano, bar? Nakabahan siya. Ay, tara na. Meron pa. Bakit ka kinakabahan? Wala pa nga, B. Nagsasakay pa sila. Dapat tayo eh. Minsan lang naman eh. Oh my God! Malaglag pa. Sa ikay. How's the experience? Fuck the shit. Super nakakalula. Kahit mukha lang siyang maliit oh. Pag yan umakyat. Parang That's na. 90 degrees lang ginagano. Pero di naman siya iikot. Mukha lang siyang unsafe talaga. Next! This is Philippine version of Carnival. Perya. Hindi ka pa ulit. Let's go. Parang may iniwan yung kaluluwa ko. So, nag-wait pa. Kasi, ano, kasi wala pang sakay yung iba. Pupunuin to? Mga ganito pala. Oo nga. Gods. Padiligado ko pa at Marta. Hindi, baby. Para sa'yo. Alam mo yung nakakababi, yung cellphone mo, baka malaglag yung nakakabay. Takot na takot. Ginagawa mo. Quick, quick!
One eternity later. Hi guys! Nakauwi na kami. Nakauwi na kami. Was fun. Saya? Happy? Saya. Happy yan? Sige na, hanggang dito na lang. Wait lang, Alam. wala pa. What is your favorite part? Sa Fast Ferris wheel times 2. Times 2. Ferris wheel X2. Bilis eh. Yun, tsaka fast forward. Mabilis sa ikot niya. Bilis eh. Nakakatakot na eh. Tapos, gaganon ba siya na Susway. nag-sway siya. So, pagka gumalaw ka lang ng konti, gaganon ka. So, Hindi, ayun. dalawa lang naman yung sinakyan natin eh. Ayun, Wala tayong pera eh. Wala na kaming cash. At saka, yun lang yung Masaya. gusto niyang sakyan. So, yun lang. Have a nice day. Salamat sa panonood. Salamat sa panonood. See you next mo. Peryan. Your viewer. Till next Peryan. Thank you. Bye. Mali. Bye. Magbabay ka muna. Bye. Hindi ka na makita eh. Bye. Baby naman, nagmamadali naman. Hindi naman ganyan. Oh, di pa tapos. Vlog eh. Oh.